Sabi ni John Craven, nag-file po ako ng petition for child visitation. Ano po ba, yun po bang nanay ng anak ko kailangan may abogado pagharap niya sa court? Yes. Okay, John Craven, ang general rule ay dapat may abogado siya. Pag wala siyang abogado, usually binibigyan siya ng isang counsel de officio na tinatawag. In-appoint ng korte. Pero dapat talaga lahat except sa small claims dapat every time you come to court, you are armed with a lawyer. Why? Because that is your right and para maproteksyonan din yung karapatan nyo kasi meron tayong mga rules, yung rules of court na tinatawag na pag hindi nasunod ay pwede mapagkaitan kayo ng inyong karapatan dahil it will be deemed waived if you fail to follow it. Ganun. Okay? So, kailangan John Craven, kailangan ng abogado.